Good morning mga kamusmos. May ride po tayo. So kailangan pumunta ng meet up. Ready na ako. Kunin ko lang yung aking kabayo. Ando na yung kabayo. Ayun. So, andito tayo sa labasan. Madilim, as you can see, diba? Alas 4 ng umaga. Pupunta na ako sa meet up sa Santa Barbara, bayan ng Santa Barbara. So, nandito ako sa Mapandan, Provincias. Ganyan din lang naman makikita nyo mamaya. See you later, guys. Nandito na ako sa meet up. Ayan, 29. Sa ano kayang pinatira? Sa Dagupan. Kano ito? Dami ko. May lugar nun. Kasama namin. Dilim. Dami ko no. Kapalitan mo rin pa dyan 5 isa. Malay. Ano saan na 5 ayun. Malay namin saan tayo niya. Di ba tarating kayo? Long ride na ba ito na isa? Karap na sa ano mo. Dami patalo. Sa po naman. Naguguluran doon sa naging. Abuling ko yung senior. Sige, sunod na kami. Dito tayo sa Malanay tayo, ano? O, pag di ko sila nakita, hinto ako dyan. Ito ang Santa Barbara proper. Ito yung dinahanan ko kanina.
Bakit? Luto na? Luto na yan! Naluto na yung kinain ng aso! Morning! Touchdown! Yes, bakit ito? Kinain niya. Balik-balik dia dalam dengan tahun. Gila, enggak. Betul-betul dah tak? Oh, pasok kayo sa loob. Nahihiya yung mga nasa labas eh. Ayun oh, may lamesa doon. Mabawi din kami sa inyo. Meng meng. Meng meng meng. Meng meng meng. Kape kape. Gabi na dito, buhay mo dito sa inyo. Gabi na. Maaga naman ako tutulog. Alas 8. Naririnig nyo na yung mga... Alas 8. Chug! Channel tayo yun. Bago lang, bago. O maririlo pa tayo. Ayan na sila sa likod.
Bye. Sa linggo daw, maganda daw eh. Sa linggo uli. Balik ka na. Oo, dito. Uwi na, umuwi na sila. This is it. Sa linggo uli. Ingat.